magkakaroon kami ngayon ng anniversary ride sa Coto Masinloc Zambales. Mga kasama ko, mga kalab ko sa Game Changer Society Pangasinan. Wala tayo ngayon sa meeting place. Sana nandun na ibang kasama ko at marami yung aantayin namin dito. More than 25. Naku, mukhang wala pa sila. Okay, welcome in Pangasinan. Ang Game Changer Society. Ayos, Paps. Paps. Yun oh. Long time no see. Wala si kicker. Nice one. Sarap sa mga Game Changer Society na club ko. Yun oh. Hindi ka dito. At 150. Dito tayo ngayon sa Infanta. Yan ang future niya, no? Yan, no? Si Papa JJ ang may gawa niyan. Yan ang magiging legacy niya rito sa Infanta. Nice one, Pops. Shout out. Yan, mga kasama ko. Yan si Alex. Nagpagasat, so doon game na kami.
Masinloc Zambales. Malapit-lapit pa tayo sa kanto ng papuntang buko. Shout out kay Ma'am Tintin. Go back, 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 back. Nice one, Pops. Eto, papasok na kami ngayon sa papuntang Coto Mining. Trail na daan. Oras kaya mula din sa highway. Basta naman pala yung nakalimutan kong bawasan yung layer tire ko. Mga tangkot kaya pa na matangkot. Ano, nakalimutan ako. Bomba. At least wag naman sana maglataan. Wag naman pala ang bomba. Wag naman puyat. Nakalimutan na. Trail
Atsa. Eh, tatalim pa naman ng mga bato. Ah. Yun. Ano nangyari doon? Matatalim yung bato. Malayo-layo pa to. Wow, putik. Isang oras pa siguro. May get. Ganito. Oh. Okay lang? Nangyari doon. Ano masasabi mo, Babs? Ano masasabi mo? Sarap, no? Hindi na lang hindi umulan. Ang init naman. Diba? Ang ganda, ang saya. Ang saya, diba? Ang Ganas. sarap magmura. Umuwag. Ganun. Paltos. Ayan, pang-content mo na yan. Ayun, oh, kanina pa gusto magmura, oh. Ako hindi. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. Bale, basta sulit doon. Storms we Sulit chase doon, are sigurado. leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on we'll go. Alakarin lang din doon ng tayo. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go. Through the wastelands, through the highways. And Tatanong na lang tayo dyan. Tara, shortcut na tayo.
adventure ng Game Changer Society. Ang clip namin naging enduro. Kids Pool. Welcome to Kids Pool. Okay, ito yung mga cottage na. Nakikita sa picture. Facebook. Biruin mo, may nakakyat na 4 dito. At andito na nga tayo sa Coto Mines Kids Pool, tawag pala nila rito. Bulok. Santo lagi jay kayong mabulbulok. Sige bulok basta. Di dati mabalimi nga pang chaser ti naman. Oy na. Oo. Sige. Bakod kang nga abang naglanlangoy ni Wars bakit minino. Talaga. Dito timbaga ni Dolphy nga, ito ang nakita ko na ilog na pinakamalinis na napuntahan ko. Okay. Wala kay di dayon. Malinaw namin eh, malinaw. Hindi kadwa na pinalo mo rin may datoy. Kadwa da Richard Gomez. Ganda, siyempre, tinisting damat dito eh. Kinilin mo. Talagang nalinis. Malinis. Alam naman tayo, isong ko lagi kakadwak nga ko ha. Di dati pang chaser me. Okay, ayos. May na-discover tayo rito sa Happy Sunshine Camp. Dito pala pwedeng inumin yung tubig doon. Dahil si Pia Wars back, iniinom ang tubig dito. Ayos. Diyan no, kung saan sila nag-shooting noon. Yan. Kanina nga, sabi ko kanina, nasa ng katarungan. Maganda dito. Anak mo ko naman siya. May kalamansi ako doon. Tapos may kasama. Ako, uuwi talaga ako. Malapit lang sa amin eh. Okay, kain na na. Yan. Lahat dito, cowboy. Mga nakatago! Lakay.
I love dinuguan. Ay, masarap talaga. Masarap, Paps.